Hello mga kaps! Itong videong ito, makikita natin ang unboxing Globe at Home Prepaid Wifi na nabili natin sa Shopee. Low price lang po at free shipping na rin. Check it out guys! Eto na po yung box na na-order po natin noong December 12, 2020 at dumating po siya ng December 16. 4 days po siya, so not bad po kasi Pangasinan pa ako at galing pa ng Laguna yung item. So buksan na po natin. Ingat lang po sa paggamit ng kutsilyo para di matamaan yung item sa loob. Papasalamat na lang din po ako sa nag-sponsor nito na si Jbulalacao. Buksan na po natin. Ayan, ang daming plastic ng bubbles. Sanitize muna tayo mga kaps. For sure po, kayo din ginagawa nyo rin to. Mamaya, tatapusin ko to. Ganyan po siya pag binuksan. Okay po yung pagkalagay kasi puno siya ng mga plastic na may bubbles. So safe po siya. Thumbs up po sa seller. So 5 star po kayo sa akin. Mamaya, uubusin natin lahat to. Buksan po natin ulit siya. So, eto na po siya. Globe at Home Prepaid Wifi. 999 po siya. Dating 1,999. Pero, nabili po natin siya ng 914 nga. Dahil sa voucher at free shipping pa. How to use. Easy steps. Plug, load, surf. Ito po yung quick setup guide. Plug and connect, download the app, and activate free 10 GB. So may free 10 GB po ito pag binili nyo. Mamaya po gagawin natin yan. 2 times faster, stronger, and wider signal po siya versus sa broadband dati. So ayan po, naka-sealed po siya. So kailangan natin ulit ang mahiwagang kutsilyo. So, ito po siya. So, ito po yung quick user guide. So, kailangan natin to mamaya. Then, ito po yung warranty certificate. At quick start or manual. So ito po yung LAN cable. Ginagamit po ito sa laptop or computer. Mas mabilis po ito kasi direct po siya. Pero ang mga bagong laptop na lumalabas ngayon
ay wala na siyang ganyan. Kailangan mo pang bumili ng adapter niyan. So, ito nga po yung kinakabit sa router at sa PC or laptop. Then, ito naman yung power adapter. Tapos, SIM card. Bale, yung SIM card po nakasalpak na po sa router. So, ito po yung power indicator, Wi-Fi indicator, tapos ito po yung signal strength indicator. Then, power button, WPS or Wi-Fi protected setup. Diyan din po nagko-connect yung TV, correct me if I wrong. Ito po yung power input. Then, LAN port. Tapos, ito po yung lalagyan ng antena. Pwede po siyang lagyan ng antena para mas lalong lumakas. Pero po, yung nabili po natin is walang antena. Pero, malakas na rin naman po yan kahit walang antena. Tapos po, ito po yung SIM card slot. Nakalagay na po yan pagbili nyo. At ito po yung reset button. Kapag mahina po signal nyo or magpapalit kayo ng password, lulong press nyo lang yan. Kailangan nyo po ng pangtusok. So, try po natin isaksak. Ayan po, may signal po siya. So, dito po sa likod, makikita yung Wi-Fi name, Wi-Fi password, at Wi-Fi username, at Wi-Fi password niya. Then, yung SIM card number, nakalagay din dito. So, i-activate natin ngayon yung free 10 GB. Magda-download po tayo ng Globe at Home. So, ito po, naka-download na tayo ng Globe at Home. Open po natin. Swipe lang po hanggang sa dulo. Then get started. Tapos, lagay natin yung number or account number. Lalagay ko is yung prepaid number na makikita sa likod ng router. Then next, then fill upan nyo lang lahat. Tapos po, please choose how you would like to activate your home prepaid Wi-Fi account. So, via SMS po tayo. Type lang natin yung verification number.
Your home prepaid Wi-Fi account is verified and your free 10 GB data is now activated. Yan po, okay na. Tapos po, lagay po kayo ng PIN ng Globe at Home app nyo. Tapos po, lagay lang po kayo ng nickname nyo. Tas yan po, okay na po yung free 10 GB natin. So yun lang po, sana po nakatulong itong video ito sa inyo. Bago po matapos tong video ito, gusto ko lang shoutout si Carrie Ann para sa pag-comment. Kung gusto nyo po ma-mention name nyo or YT channel nyo, comment lang po kayo. So mga ka-apps, huwag nyo po sanang kakalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share at hit the bell button para updated kayo sa mga bagong videos.